Anna, hier blijven, schat. Nee, wachten op jouw beurt. Wij wachten op jouw beurt. Dali na, dali. En mag je het verder open doen? Zo, supergoed, Daddy. Hier, oh. Slowly, slowly. Heel goed, hè? Dat is voor papa. Ja. Oké. Maar die passen nu in. Jawel, jawel. Hier, hier, hier. Hier. Nagdakbay po kami. After sa dentist niya, nagdakbay kami sa sa Spar. Kasi wala nang yogurt yung papa niya. Kumis, Ana. And then after dito, so very good. Very good sa palonggo ni mama And then in Desa. Yeah, here. Bili tayo. And a hunch of Desa. Bili tayo ng fruits and vegetables today. And that's alles, yeah. A few moments later. Nay, thank you. Kakauwi lang namin. Ito yung karga namin, guys. Oh, kaya very convenient pag may backfits ako kasi laging kung ganito, pwede akong mag-grocery ba or mamili. Tapos maraming space. Tapos nadadala ko pa si Ana. Toch? Hello, good morning! Dito na po tayo sa bahay, no? Grabe, guys. Magte 10 o'clock na po dito and maaga kaming umalis. Wala pang 8 o'clock. Mga 7:30, nakaalis na po kami. Kasi nga may dental appointment, nakita nyo kanina si Ana. Tapos 8 yung appointment namin. Nagbayad lang kami doon, di ba? Kaya early kami pagdating doon, guys. Nag-wait kami ng mga 30 minutes. Yeah. Tapos, feeling ko, oh my God, ang tagal-tagal. Tapos may appointment ako ng 9 o'clock. Guys, yung namin, kailangang mag-bike na mga 20-25 minutes. So, nag-text ako doon sa ka-appointment ko. Yung ka-appointment ko po, bago ko pong kliyente kasi nag-add po ako ng isang address ng lilinisan kasi may time naman ako sa Friday. Diba? Usually free ako sa Friday. Mag-add ako ng isang address kasi sayang yung time. And syempre, gusto kong mas makasave ba? May malaking. Okay, you want your croissant? Croissant? Yeah. Ayan na. Kung binili namin dito kanina doon sa Spar. For Ana. It's makalik. Get pakang borches ka. So yeah, going back, nag-add ako ng isa pang kliyente na isa pang address on Friday. Every Friday po siya. So sayang din 2 oras lang naman. And then yung mga na-meet ko po, mababait sila. Super mababait. Alam nyo guys, nakakatulong talaga pag malaki ang advantage pag marunong na tayo sa lingwahe nila. Kasi although nakikita nila na hindi ka talaga perfect magsalita ng Dutch, but parang plus points siya ba na sabi nila, buti daw nag-e-effort ako na mag-learn ng Dutch, ganito ganyan. So happy po ako na nakakapag-communicate na po ako sa mga locals dito. Sabi nga nung kanina ng babae, ng kausap ko kanina, kasi teacher po siya, retired na teacher. Tapos yung anak niya, andun din kasi yung anak niya yung kumontak sa akin. Sabi niya, ilang taon ka na dito? Sabi ko, 3 years over 3 years pa lang po. Sabi niya,
nakakapag-Dutch ka na. Sabi ko, may ano po kasi ako, may klase po ako ba, may lesson ako. So, nakakatulong talaga siya. Tapos, nakikipag-usap din ako sa mga kliyente ko. So, nakakatulong talaga. Tapos, si Ana nada-Dutch. Yung in-laws ko nada-Dutch every now and then. So, malaking tulong siya ba. Na-realize ko lang na it's more of an advantage na talagang alam natin yung lingwahe nila ba, not only to get a job but also, you know, to make your life more comfortable dito sa Netherlands kasi nga, di ba, hindi English yung language nila. Although, ang mga Dutch po magagaling mag-English. Pero still, yung mga, ano kasi, yung mga locals din kasi dito, lalo yung may mga edad na, syempre, no, hindi naman pwede na palagi na lang sila nag-a-adjust sa akin ba, na all my life siguro mag-a-adjust sila sa Dutch level ko, pero sana hindi naman, no. Kaya po nag-effort din ako na ma-level up yung aking Dutch. But yeah, saan na naman ito mapupunta? Ipakita ko po yung binili namin kanina kasi nag-drop by naman kami doon, di ba, sa nakita nyo, sa fruits tsaka vegetables na truck na suki namin. Bumili kami ng yogurt for Ruth, wala na siyang yogurt. Tapos ito, paborito ni Ana. Guys, hindi ko alam paano basahin to. Elsa Cervelat. Cervelat. Mga Bisaya, nakakaintindi. Cervelat. Sorry. Yes. Wait sa langga because I'm gonna do a haul. And then may ano po din, may choco vanilla bread tayo dito. Para kay Ruth or siguro nakishare ako kay Ruth. And doon sa fruits and vegetables, bumili ako ng tauge. Ayan, kasi maglilimpia ako. Meron din tayo ditong, ayan, bumili ako ng cherries, guys. Ayan, diba? And talagang, inano na doon ba? Hinugasan na doon. Ana, look! Yawar? Natatakot ako ipagkain-kain. Nakalimutan ko ba na? May buto pala to. Sarap po eh. Patay na. Okay la guys, nakalimutan ko na. Naka-fasting pala ako. Okay, that's okay. Naka-fasting pala ako guys. Ayan na, i-break na lang natin yung fast ko. Tapos, hindi pa ito pasok pero, yan na natin. Avocado. Avocado is life. So, yan. Yun yung kakainin ko ngayon. Ito kaya medyo ano na siya. Soft na talaga siya ba. And then, meron din tayong beans. May ano din ako, snow peas. Ako, pinix ko na lang. Yan, may ganito. Snow peas. Meron din ako ditong, what is this? Kasi yung aling maliit dito nag-request ng grapes. So, may grapes ako dito. You want grapes, love? Ayan. Mama, candy looking good. Ayaw lang, kaya maguba na. Guys, ang cute ng bago kong kliyente, guys. Binigay nila to kay Ana, oh. Tapos, talaga ang daming laruan doon. Sige. Hindi, kapot na ka, ha? I will take a picture of that with you lang, ha? Kaya, I will send it to Papa. Madami po kasing apo yung bago kong mga kliyente ba. Tapos, marami sang laruan doon. Sabi nung matanda, kung gusto mo, dalhin mo yan. Pwede niyang dalhin sa inyo yan. Ang cute nila. Si Ana din pala nag-request ng green apple. So, kumuha tayo ng isa lang kasi alam ko tong batang to. Gusto. Tapos, later on, ayaw. And then, of course, isa sa mga paborito ni Ana these days, pear. Dalawa yung kinuha ko. Ayan. And may cabbage din ako dito. Malaki talaga. What do you have there? Okay, iwakta. Ayan, Spitzkohl pala yung tawag dito. Okay. And then may ano din ako, may talong din ako dito. May nakita akong trending sa Reels ba sa Facebook 'yon or sa TikTok ba 'yon na parang sinislice na maliliit yung aubergine or yung talong. I-try ko nga yung klase ng torta na ganyan. Tapos ipakita ko sa inyo kung ano ba siya. Good, kung ano ba, kung same ba, kaya ba, achievable ba. And then my cucumber. Ang dami kong binili, guys. Mga 3 weeks din akong hindi pumunta sa kanila. 2-3 weeks yata. And then my white mushrooms tayo.
And then, meron din tayong magagandang strawberries. Ayan, para kay Mister. Tsaka na din sa amin na rin ni Ana. And then, we also have blueberries. Naging lalong tumatagal guys na lumiliit din naman yung mga blueberries, yung serving ng blueberry, yung pack ng blueberry. Uy, tapos mahal. Pero yeah, gusto ko mas fruits si Ana kaysa naman daming chocolate dito. Yun lang po yung binili namin. Puntahan ko po muna si Ana, kanina pa ako tinatawag. Nakalimutan ko hinugasan na pala itong mga prutas. Pero yung ibang vegetables, ay wala, okay lang pala. Bigyan ko si Ana. Gusto daw niya. Get your kuanbe, your plate. Or your small bowl. Ow! Bigyan kita ng konting lunch. Hugasan ko po ulit guys. Wait lang. Kain po tayo guys. Hindi na lang ako mag-avocado kasi may ano pa pala. Leftover kami the other night. Yan. Hindi man namin nakain kahapon. So, ito yung kainin ko kasi okay pa naman. Konting patatas lang siguro. Sayang kasi. May ano pa ako dito. May beef. May minced meat. Tapos sausage. Tapos, ano na lang din. Konting potatoes. Ikan it's in. Goed, skat. Bina. Daar, okay. 1, 2, 3. Boven zijn goed, maar 3 niet. Yeah? And guys, may ano na si Ana. Sabi nung may cavity siya. So, balikan na naman kami doon sa August. Kasi, konting cavity pa daw. So, buti na lang ba? Maaga pa. So, yun. Anyway, kain po muna tayo na. Ito yung aking breakfast. High carbs. Sayang kasi yung yung leftover ba na potatoes din. Kain lang ako nito, konting potatoes. Pero ubusin ko tong meat tsaka yung sausage. Kain po muna ako. Guys, aliw na aliw siya. Wat gaat hij met Noah doen dan? I don't know. You play with Noah and then you will go to the center. And then maybe get ice cream for you and Noah. Ja, maar mama, ik zei Noah moet deze zitten hier. Zei je. Nee, but don't tell Noah what to do. Maar mama, You just let him play. maar mama, Oh. ik zei ik mag pas eerst dan Noah. Okay. Yeah? Ja. Let's call mommy and daddy. Mag ik nou met Noah spelen? Nee, oy, Noah is not home now. Tomorrow, Noah will come here at 10 o'clock. No. 10:30. Ja, komt hij hier. Ja? Maglimpyo sa talam. Wat zeg jij? Vanaf papa. Yan, busog na guys. Ja. Ah! Dagway yun eh. Maar papa gaat Be careful ha, don't fall ha. Maar mama, papa gaat eten, dan gaat papa werken. Ja, papa komt eten, een beetje eten en dan... En dan werken. En dan misschien... En dan komt Noah. Nog niet. Oy, morgen lagi. Morgen komt Noah. Om met jou te spelen. Kasi bukas po, pupunta naman dito yung kalaro niya si Noah. And dalhin ko sila sa center pag okay yung weather. Mag-backfits lang kami. Met papa over naar papa. I know, but Papa is still working, my love. Lapit na dumating si Ruth. Ay, hindi pa. Ano pa lang, 11, mga 1. It's by na 12. But you just wait for Papa lang. Papa will just come back, come here. So, tapos na po tayong kumain, no? Busog na po. And then, maraming labahin na naghintay sa akin doon sa taas. Tsaka mga anik-anik na kailangan ligpitin. So, asikasuhin ko po muna yung madaming labahin doon. Hindi ko na lang po ipapakita sa inyo, no? Kasi hindi nakaka-inspire. Grabe, parang apat na basket. Hindi ako naglalaba nung Monday. Normally, Monday and Friday ako naglalaba. Pero hindi ako ginawa, guys. But yeah, gawin ko na po ngayon. And balikan ko na naman po kayo mamaya. Anza naman eh. Agay lang, mabinat ang akong sinina lang. Way lingaw eh.
Hello ulit guys, ano dito? Alas 2 na po and then nakatulog ako. Pati si Ana. Si Ana, I think, gising na. Pag-gising namin, magluto po ako ng nabili ko kahapon na turon. Lutuin natin, baka magustuhan ni Ana. First time kong bumili ng turon dito. Ana? Oh, je bent wakker. Maliliit pala siya. Maliliit guys. Ano ako ng anim siguro. Kasi maliit siya. Tatlo kami ni Ana. Hindi ko alam kung gusto ko ni Rick. Nung dumating siya kanina, na yung pagising ko talaga, nakaganyan ng camera si Ruth kasi natutulog kami doon sa sofa. Pinipicturan niya pala kami ni Ana. Napagod ako kanina guys. Tapos, ang sakit-sakit po ng mga ng binti ko tsaka yung legs ko kasi nga, diba, biglaan yung namin kahapon ba. Ang medyo mataas yung tower na inakyat namin. Yun. Nabigla yung aking mga binti. Char. So, ayan, 6 lang. Ituhin natin. Naka-on na po yung aking deep fryer. Hintayin na natin uminit. Inirot yung aking binili na kanina. May ako dito Choco vanilla na pastry. Yan. Para siyang croissant. Puntahan po muna natin yung aling maliit kasi gusto ko siyang kinikis tsaka niya kapag pag bagong gising. Hello! Ayan guys, may langka pala siya sa loob. Lumabas siya. Yung langka. Ayan. Tapos may ako dito, brown sugar. I-coat natin yung iba. Let's see kung ano mas masarap with or without. Ayan na Ayan. Kain. Ano ka dito? Try natin yung dito. Yung muna walang coat. Lang, masarap. So, kung nag-crave kayo, namimiss nyo yung sa atin. Masarap to siya. Buti na lang hindi ko kinote lahat kasi matamis na pala siya. Kasi diba matamis yung saging. Tsaka may langka. So, kain na po muna kami. And si Ana po kumakain ng cracker na may keep fillet. Tsaka butter. Lang, you wanna try this? There's banana inside. A few moments later. Pray daw siya sa labas. And mag-sunscreen kasi sabi niya, the sun is shining daw. Okay. Hali. Kijk, grijpen. Okay. Sige na. Magluto na tayo. Kay papas kami home.
natin guys, hindi siya, ano tawag dito, nasira siya ba? Kasi sobrang laki nung pan ko and then maliit siya para sa pan pag flip. Pero masarap po talaga siya. I-try ko ulit yung mas maliit na pan na. And then yung sausage ni Ruth. Tapos niluluto ko din ngayon yung hotdog na nabili ko sa ano ba. Kinat ko lang ng mas maliliit. Yung binili namin doon sa Asian store. I-try ko siya kung masarap pero we'll see. Kung magustuhan ni Ana. Andito na po pala si Rod. So kain na din po kami na maya-maya. Hapje? May red rice kami Klein hapje. Yan, kain. Zeg maar kain. Is die lekker of niet lekker? Nee, Dat is deze. niet lekker. Lekker, ja. Een beetje blazen. She likes the red one. Ja, van de Filipijnen. She likes it. Weet je wie die ook al doet eten? Het koeien matnat. Harriet. Die vindt die ook heel lekker. Ja, maar ik ook. Maar die heb ook vee. Ja. Is lekker, hè? En ook nul. Yan, kain na po kami and i-end ko na din po yung ating pa-video, no? Maraming salamat sa pag-join sa amin today and kita-kita na naman tayo sa susunod na video. Maraming salamat, Duy! Mush, mush, babush! Mush! Moes, moes, baboe. See you next time! Next time.